Good morning mga kabaldog. This is Pal Alabatin. Ito na naman ako at isi-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng aking itinitindang pares. Isang masarap at malasang pares. Subaybayan nyo ako kung paano ko ito gawin. Ito ang mga ingredients sa pagluluto ng pares. Luya, bawang, sibuyas, asukal, cornstarch, beef powder, carrots, celery, star anise, paminta, asin, buto ng baka. Okay mga kabaldog, umpisahan nating lutuin. Matapos kong maipakita sa inyo ang lahat ng mga panlahok, ay ito, umpisa na nating lutuin. Dito ako niluluto to sa isang malaking kaldero. Siyempre, pag nagigisa, unahin ng mantika. Tapos, hintayin natin kumulo at ilagay natin yung bawang. Kung anong proseso siyempre ng pagluluto, yan ang numero natin gagawin. Bawang, siyempre, sibuyas. Yun yung mga typical natin ng pag-iisa. Halo-haloin natin para lumasa ang bawang at sibuyas. Nakita natin dun yung medyo pumupula-pula na. Isunod natin yung luya kasi ang luya, mga kabaldog, yan ang nag-aalis ng lansa, lalong-lalo na sa baka. So yan ang isa sa pinaka-importanting ingredients ng lahat ng mga niluluto. Para kung anong lulutuin natin na medyo malansa, yun ang mag-aalis. Tapos isunod natin yung buto ng baka at may kaunting taba. Yang baka na yan, yung buto ng baka na yan, yan ang isa sa magpapalasa ng isang masarap na pares. At yun naman yung taba na yun, yun ang gustong-gusto ng mga namimili na, uy, lagyan mo ako kuya ng taba. Ayan, patuloy lang nating igisa para lumasa yung aroma ng luya dun sa ano. And isunod naman natin yung beef na powder. Meron akong kinukuha nito sa Divisoria na talagang lasan-lasa siyang baka. Isunod naman natin yung patis. Ang paglalagay ng patis ay base sa kung gaano kalaking kaldero ang inyong lulutuin. So, tansyahin na lang natin kasi yung alat, kasi hindi naman kailangan niya masyadong marami dahil mayroon naman tayong ibibigay na panimpla, sariling panimpla dun sa mga kakain kung sakali. Tapos tuyo, lagyan natin siya ng tuyo para kumulay naman dun sa sabaw. Yan, at para humalo na rin yung lasa dun sa loob ng buto ng baka. Na makikita nyo na talagang dyan pa lang ay ang lasa na parang, ang lasa kasi nito ay parang bulalo. At matapos nating ilagay yung mga ingredients, ilagyan na natin siya ng tubig. Ayan, makikita ninyo yung kulay niya, kasama na halos yung patis at saka yung kulay ng toyo. So, ayan. Hintayin na lang natin siyang kumulo at ating takpan. Matapos sa mga 15 minuto ay atin ang buksan. Ayan, kumukulo na yung ating soup o sabaw ng pares. Kulong-kulo na siya kasabay. Tapos ilagay natin yung paminta. Umpisa na natin siyang timplahan, asin, para makumpleto na yung lasa nung niluluto natin pares.
Ayan yung asukal. Para kasi minsan para manamis-namis yung lasa nung pares. Huwag naman masyadong marami kasi ang pangit din naman lasa. Nakakaumay ang lasa ng pares pag medyo maraming asukal. So tansyahin na lang natin. Depende sa sabaw. Nilalagyan ko siya ng carrots para maglasang gulay yung pares. At yung celery para mayroon din siyang aroma na nakapapagpawala ng lansa ng baka. At nakakapagpasarap na rin syempre. Yung haluin natin. Makikita natin na yung kulay at yung disenyo na pag makikita nung kakain na wow, mayroon siyang carrots, nakakapagdagdag din yun ng ganda sa mata ng kakain. Ayan, at nakahalo ng mga ingredients. Sumuli natin siyang takpan para makumpleto na yung kulo ng sabaw. 5 minutes later. Ayan, muli natin buksan yung takip. Kita natin kulong-kulo na at lagyan natin siya ng star anise para yung aroma niya mabango doon sa baka. At umpisahan natin siyang lagyan ng cornstarch. Ang paglalagay ng cornstarch ay hindi mo talaga siya ilalagay ng diretsado sa kawa o sa kaldero. Kailangan tutunawin mo muna ito sa isang malamig na tubig. Kasi pag once na inilagay mo siya dun sa kaldero, magbubuo-buo yung cornstarch dyan. So, hindi magiging maganda yung resulta ng sabaw. Haluin natin para malaman natin kung gaano nakalapot. So, depende na sa'yo kung gaano kalapot yung iyong gagawing sabaw. Kung naman masyadong sticky kasi ang pangit naman tingnan, ang pangit higupin. So, ayan. So, depende na sa'yo kung paano siya lagyan ng cornstarch. Kung sakaling malapot na, pakulan lang ng kaunti para umpisan natin i-serve sa ating mga parokyano o customer. Ayan, at habang niluluto ko naman yung sabaw, pini-pressure cooker ko naman yung parte ng laman ng baka, yung kamto, para mabilis siyang maluto. Few moments later. Ayan, sige na ulit natin mga kabaldog. Ayun. Ayan na, luto na po siya. So, malapot ng konti. At masarap higupin. Ganyan lang po kasimple ang pagluluto ng pares. Sana nagustuhan nyo. Ayan mga kabaldog, at naluto ko na ang aking masarap na pares. Yan naman yung resulta ng aking niluto sa pressure cooker. Yan na yung kamto o belly ng baka. Yan. Kailangan hindi siya masyadong malambot or hindi rin naman matigas kasi magrereklamo naman yung kakain. So yung tama lang. So ang paglalagaan niya, nilalagyan ko ng luya, tapos kaunting nor para mas yung loob ng baka ay masarap na din. Malasa na din. Yan, galing yan sa pressure cooker. Yung sabaw ng pinaglagaan doon sa pressure cooker, syempre, ilalagay nyo doon sa ginawa mong soup. Kasi nadoon din yung sarap ng laman ng baka. Huwag mo siyang itatapon at sayang kasi sayang nung sabaw. Haluin natin. Ayan na. Sarap. So, luto na yung sabaw. Naibukod ko na rin yung nilagang baka sa pressure cooker. So, hiwain naman natin ito. Nang tama lang yung laki doon sa ating pambenta. So, hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit para hindi naman tayo malulugi doon sa laman kasi nagkamahalan din naman ng baka, 300 pesos. So, kailangan tama-tama lang yung laki ng hiwa na isi-serve natin. At yan pa yung mga ibang panlahok, daon ng sibuyas, bawang, hot sauce, patis tuyo, ayan, at saka yung chili oil na
guys, si Bal Alabatin. Kakain na ng kanyang niluto na pares. Ayan. So, kakain na tayo. Siyempre, ang protocol talaga ito na ginagawa, ilalagyan natin ng dahon ng sibuyas. Ayan, para masarap, malinaw na. Tapos, bawang. Gusto ko maraming bawang para masarap. Oh, hindi naman ako nagsisili, pero ito sili ito, pero hindi ako nagsisili kasi acidic ako eh. Mayroon din ako dito na hot sauce. Tapos kung halimbawa kulang sa patis, yan, lagyan ng patis. Tuyo, lagyan ng tuyo. Okay, simulan ko na kumain. Titingnan ko kung anong sura na aking luto. And makikita nyo na talagang malapot siya, malapot. Gusto ko yung plain lang na rice para masarap siyang kainin. Try ko na. Mga kabaldog, try ko na. Sarap! Sarap, sarap. So, tama-tama lang siya doon sa sinukat ko na kanina kasi parati ng mga itong niluluto. Now, kaya, sana may natutunan kayo sa akin dinemo na kung paano gumawa ng pares. At kung gusto nyo maging hanap buhay, magandang tubo niya dito. Magandang pagkakitaan, simple lang, madaling lutuin, hindi masyadong magastos. At masarap. Pwede niya sa gilid-gilid ng bahay. Basta, tama lang yung sakap ng pagluluto. Okay guys, sana may natutunan kayo. Uli, natutunan ko mga pagluluto. I-share ko sa inyo yung iba pang mga putahe na ginagawa namin dito sa aming tindahan. Maraming salamat. At shout out kay Edwin Dapula sa Batch 90, sa RGI Alakdan, kay Chairman Noel, sa mga kapatid ko, sa mga tauhan ko dito, si Ninyo, si Ace, si Anjo, at saka si Amadeo. Maraming salamat. At hanggang sa muli guys. Paalam! Sorry, it's DJ.